Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng crispy ulo. At meron din po tayo ditong ginisang munggo. Yes, meron tayong Gigi or galunggong at meron tayong rice at meron tayong sausawan, suka na may sibuyas at sili. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, baka nagtataka po kayo, meron po tayo ditong crispy ulo. Advanced film po to. May mga advanced film na po kaming na film ni BPM. So, ngayon po is November 25. Yes. So, i-premiere po namin siya December po. Yes, mga kapudibis. Kaya mag-pray muna tayo bago tayo kumain. Apo. Amen. Amen, mga kapudibis. Malinis na yung kamay namin. Mga tanaking kapampangan. Apo. Kain na tayo. Kaya tayo, guys. Ang bilis, no? Malapit ng Pasko. Ilan araw na lang, December na. Una subo tayo. Sige, anong una subo natin? Ang palaya. Sige. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Kain po tayo, mga kapudibis. Kain natin to. Kung maluto. Init. Umuusok pa, oh. Wow! Umuusok, oh. Sasaw natin sa suka. Yan. Rice natin. Makakuha ka? Ito. Sarap. Sarap. Nakakatakot. Nakakatakot yung ilong niya. Baka meron. Ay! Diyos ko, dahil. Ito, ang daming gulay yung munggot natin. Paborito ni BBM to munggo. Yes. Sarap. Mainit pa. Mga kapudibis, ilang araw na lang. Pasko na, no? Ano na yun? November 25. Ilang days na lang. May inaanak ka ba, BBM? Marami. Marami ba? Ikaw?
Sa tingin ko, wala na siguro magpivisit ng mga ano, no? Baka meron na. Kasi vaccine na yung mga tao yun, di ba? Hindi yung mga bata. Init. Pwede na to sa ano, Gcash. Oo, no? Gcash. Ayun. Mag-message si na anak mo na. Musok mga kapudibis. Init to. Sobra taba. Grabe, oh. Sarap. Saan ito? Saan gulay, guys? Nakakatakot yung baboy yun, guys. Ang daming taba. Masarap dito, ano, sisig. No? Sa Pasko niya, no? Madaming puro yung handa, mga baboy niya, no? Kami mag-aanda kami sa bagong taon. Doon kami mag-aanda. Kasi birthday ng kapatid ko noon. Ano na siya? 21. 21. Bibili ako ng 3 ulo. tatlong ulo. Init. Ayun yung regalo ko sa kanya. Tsaka manok, 10 manok. Yung matigas, masarap yun. Matigas. Guys, nakakatakot to. Ayoko na kainin to na, guys. Alam nyo naman,
Magda-diet ako ngayon. Ayoko pang ano. Mahal pa yung buhay. Mahal ko pa yung buhay ko. Hindi pa niya nakita yung forever niya. Huwag na natin siyang... Huwag mo na siyang anoin. Bala siya. Darating pa siya. Sige, ito sa akin. Pinapak ko na yung talbos na kamote. Ito. Huwag muna natin to. Nakakatakot. Init. Ito laman, no? Yung pagsigaw niya ng tenga. Masarap kasi yung tinga. Nalutong. May mata. Yung... yung kumain ako ng mata, Diyos ko. Iba yung nakita ko. Nakakita ko ng rainbow. Iba-ibang kulay. Kala ko nakita mo si San Pedro. Hindi. Ay, Kumain ko na. sarap ng munggo. Ulo. Yan. Masarap yan. Nasa yung dito na? Enjoy ako sa munggo. Alin? Sa munggo. Kasi favorite ako. Paborito ni Bibian yung munggo. Balo. Sa bukid namin kasi kapag hindi kami palay, ayan, munggo yung tinatanim namin. Munggo or pakwan, tsaka melon. Tsaka madami din silang saki. Nakuha. Sa bukid namin. Ngayon, April, May. Ayan. Ano yung tatanim namin? Pakwan. So, malapit na kayo mag-harvest? Hindi pa. Pali pa lang ngayon. Pali ka ba? Pali ngayon. Ano ngayon? November. November, December, January. Ayan. January, March. Basta, ano yun yan? Anihin ng palay noon. 6 months? 6 months ba yun? Tapos, yung pakwang kasi 4 months, ganyan lang, 2 months. Sabi mo kasi sasama mo ako pag nag-harvest kayo ng pakwan. Parang ano lang yan. Swerte ka kapag tumagal kayo sa pag-ibig. Charot!
Masarap kasi na yung nasa ano ka, bukid. Di pa ako nakapunta sa kanila eh. Ayaw niya ako sama. Huwag ka na sumama doon. Bukid yun. Baka di ka marunong lumakad sa ano, pilapil. Pilapil? May paan naman ako, no? Siyempre may ano doon kalabaw, baka abulin ka, di ba? Imagine ko na tuloy. Ginawa mo akong ano? Ano yun? Hindi, kasi may mga kalabaw doon matatapang. Kaya nilang ipaglaban yung mga jowa nila. Sumugot. Di tulad niya, no? Di ako pinaglaban. Kaya mo Pasko, darating din yan. Regalo sa'yo niya. Sarap. Rice pa ako. Kain ka pa. Sige. Taba. Tanggalin natin taba, ha? Baka di na kami magising ni PPM pag nakain namin to. Taba. Akin na to. Sige. Ayoko na yung baboy. Ubusin mo to. Ay. Actually, guys. Oh, Actually. Actually. Ayoko na yung ano ngayon. Pork. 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 Baboy, oo nga, no? Tsaka, di talaga kami magpo-pork sa December, mga foodie. Bali, last na lang namin kumain ng pork po niyan. Crispy ulo. December, mag-healthy food po kami ni BBM. Kaya may mga advanced film po kami ni BBM. Kaya baka nagtataka po kayo, meron po kaming crispy ulo sa harap namin. Tsaka, di ba, December nga kabilaan yung mga okasyon. Holiday season. Christmas party. Ay, magka-Christmas party tayo ngayon. Sa December 4. Sa gym. Siguradong may pork nun eh. Tapos, di ba, pag December talaga, di mawawala yung mga barbecue, ganun. No? Init. Init. Hindi na nakaya ng powers ko. Mainit.
foodie, di na natin maubos tong crispy ulo. Mainit di ko siya, di kaya ng powers ko. Mainit talaga. Kakaluto lang kasi. Naubos po natin yung munggo. Pali, chicharon po na lang natira yung sa akin. At yung Gigi. Ay, salamat. At yung rice po natin. Sa mga foodie base, wala muna tayong shoutout. Kasi advance film po. Magsha-shoutout po kami sa latest video po namin. Gagawa po kami video bukas po. So, samahan niyo po kami sa vlogmas po namin mga foodie base. Ngayong December. Ngayong December po, magpa-vlogmas po kami ni BBM. At shoutout na lang po sa Matibay. Timatibay, Yorowa, at saka si Senior Maymay, Jason Laksamana, hello po. At kay Queen NATSU po, please supportahan po natin si Sisi Cap at si Sana Go po yan. Mag-subscribe na po kayo sa kanila. At si Leia Payawan po, shoutout. At si Baby Alison, shoutout sa inyo. Love mga you. Foodie, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM. Yes, mga kapudipis. Ganon din sa Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.